Yung likod mo, ha? Kaya ano, makagulgulo mo. Tsaka yung ulo mo. Mamaya, paalahan ba? Naman papahinga mo ya. It's time to relax, ha? Pagod ka kanina eh. Ayos lang. Relax mo kaya. Kaya nakabi no? Parang sinisip mo na. No? Nangihina ka pa nun? Nangihina ka pa sa itsura mo yan? Nagawa mo na? Nakapag 10 minutes kang biking. Pero ano, no? Nagawa mo, no? Ha? Kasi alam ko, pag niligas na to, no? Nangihina ka na. Ayaw to, niligas to yan. Niligas na siya. Ano pa yun, basta niya. Alamdam ko kanina eh. Kasi mo yung baka mo. Kasi, ayan, ayan. Si ano yung ulo mo, diba? Lambat lang. Ayan. Sakit? No? Pagod na? No? Pagod to, haba? Haba? Pagod ka na? No? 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 Ready?